Ayos ah. Tapos, naka-live na tayo. Tapos, isi-share ko na lang sa isang blog para mas masaya. Sa isang group. Tama. Para mas maraming makakapanood sa atin. Sa ating mga... Tama, Ron. Tapos pag-share na lang sa DILG advisory group natin, Ron. When the Facebook link is up. Pwede rin. Para madaling gagawa yun. From there kasi, forward lang tayo ng forward eh. Madali na mag-forward kung nandiyan na yung Facebook link natin eh. Yan. Nakaano na tayo. Okay. Correct. Good. You can immediately leave comments below. Live and you watch, also read. So based on the caption, maybe you can post already your message below. Ayan. Medyo nagbabasa pa yung page, naglo-load pa yun. Okay lang. So, mga profs, baka bigyan nyo sila ng konting introduction about the two of yourselves. Yung dalawang professors kasi natin, they work for this university. Sinong? Para ikaw naman. Age before beauty. Age before beauty. Magandang gabi po sa... Technically, senior ako na Eric sa ABM. Senior ko si Sir Alfred. Anyway, magandang gabi po sa inyong lahat. Sir Eric, Sir John D, Sir Ron, si Eric De Torres po, faculty po ng University of the East at kasama din po ni Sir Ron sa DILG. Pagka po mga bagay-bagay na masakit sa ulo, kami po yung na-handle po pagdating sa mga technical na babasahin na marami, kaya yun po. Ayun, maraming salamat, Prof. Eric. Alam mo si Alfred, before ako nag-join sa DILG sa core team, I was part of the University of Makati. Tas before noon, I've taught in like 5 different universities na rin. Currently, I'm full-time with DILG, but I'm teaching just one subject sa Quezon City University, na ngayon ay isa ng ECQ, ay isa ng EUI isolation holding area. Kaya hindi ko na alam kung kailan kami pagtuturo doon for a while. Mahirap na. Para fortification for everyone at least. Alright, thank you mga profs for this the brief introduction. Kasi we're ready na to start our program. Ready na tayo. ready na. So, good evening ladies and gentlemen. Welcome po sa Istoryang futBOLERO. My name is Ron Poblete. Kasama po natin si Eric Madraso at si John D. Bora. At tonight, meron tayong dalawang special guest for our topics for discussion. Nakasama po natin si Professor Eric De Torres and si Professor Alfred. Alright, so welcome to the program. Sirs, finally. Magandang gabi po, sir. Magandang gabi. First time ngayon, first time ba to, Prof? Okay. Ngayon, baka nagtataka kayo, bakit kami nagdala ng mga professor? Kung medyo medyo bata ka pa at nag-aaral ka pa, siyempre, enjoy kasi yung bakasyon. Tapos ngayon, meron kami mga professor na guest. Baka bigla na lang ito. Baka mag-lecture tong dalawang professor na to. Sayang naman naming bakasyon. Pwede rin naman. Ayun. Pero ito ating mga professor, talagang hit na hit to sa kanilang mga estudyante. Kaya gusto namin silang isama sa aming discussion kasi napaka-important natin ang discussion namin tonight. Magsisimula ito, of course, sa bagong pronouncement ng Pangulo at saka sa kanyang bagong pinirahang executive order, Balik Probinsya. Ngayon, mayroong connection itong Balik Probinsya na pinirma ni Presidente, initiative of our good Senator Bongo.
may nakinalaman din to sa COVID-19 pandemic na one of the solutions, both short-term and long-term, is to decongest Metro Manila. It so happens that decongestion will have a positive effect also on a campaign that the DILG is doing right now. It's called constitutional reform. Malaki po ang kinalaman nito sa gusto ng DILG gawin. Of course, the DILG with the president, si Secretary Anyo, of course, has been getting instructions from the president in making sure that we push for reforms. Kasi lahat po ito is about reforma. Gusto natin reformahin yung sistema ng gobyerno at lahat ng everything that entails reforming government and of course society at the same time. So magandang usapan to. Sana po ugna, 'di ba? Mag-participate po kayo. Meron po tayong way to do that. You can message us below so that we can read your messages at the same time so we can respond to them. And you can also ask our guests questions about constitutional reform, about sa Balik Probinsya program ng gobyerno. Hindi lang po yan ang pinaka-interesting na papag-usapan namin. Of course, papag-usapan namin si Cardo, si ang probinsyano. Di ba? Pwede dapat balik probinsya na rin siya. Dapat balik probinsya na. Hindi lang ang pagbabalik ng probinsya ang papag-usapan natin, ang pagbabalik ng ang probinsyano rin papag-usapan natin. Yun ang maganda. Diba? Makakabalik ba si ang probinsyano? At ano bang mas importante, ang batas? Anong mas importante, ang batas o ang sentimiento ng mga nanonood sa ABS-CBN? Yan ang mga katanungan na gusto nating sagutin ngayong gabi sa aming programang Istoryang futBOLERO. Mainit, yes, Profs. Mainit ang balita. Okay, so handa na po tayo. Magsisimula tayo kay Professor Eric. Professor. Yes, sir. So, of course, kasama po tayo sa DILG. Pinupush natin yung programang constitutional reform. Magdadalawang taon na tayo magkakasama ni Prof. Alfred rin. At we're trying to push for reforms by changing the constitution. Kasi nahirapan tayo sa federalismo, kaya ginawa natin constitutional reform in the last year or so. Explain po, Prof. Eric, tapos si Prof. Alfred probably can add to the explanation. Bakit pinupush ng presidente ang mga reforma sa konstitusyon unang-una? Well, actually, sir, mayroon ba yung tatlong pillar or pagpalagay na natin, apat. Yung una is yung pagdating sa Pillar 1, yung paluwagin ng Metro Manila, palakasin ng mga probinsya, which is actually very timely ngayon. At nakapaloob dyan sa Pillar 1 na yan, unang-una sa lahat, yung pagdating sa usapin ng pag-i-institutionalize ng Danas decision, na kung saan may shares na dapat yung ating mga probinsya o yung ating mga local government units pagdating sa pondo or pagdating dun sa mga tax na nakolekta ng national government. So currently sa pangkasalukuyan, ang pinaka talagang concern ngayon ay yung pagdating dun sa kung saan yung internal revenue lamang na taxes ang mga nakukuha or nakokolekta ng mga ibibigay na share sa ating mga local government units. Sa core, pinupush natin na magkaroon din ng share ang ating mga local government units sa mga national taxes. So ikalawa dyan, yung proposal pagdating sa pagkakaroon ng Regional Development Council. So yung Regional Development Council as it is ngayon, lang siya parang recommendatory. Parang ministerial lang siya. Although siya yung nagka-craft at gumagawa ng mga regional development plan, pagdating sa huli, maaaring ipatupad o maaaring hindi, nakadepende yun dun sa NEDA board. So, ang planning pa rin din is very centralized. So, dito pinupush natin na palakasin at i-empower natin yung RDCs na kung saan magkakaroon ng masasabi natin komprehensibo at proactive na regional development plan na kung saan yung plano ay nakaayon dun sa context ng region, lalo na kung anong pangangailangan nila. Kasi ang napansin natin sa mahabang panahon, yung manner ng kung paano tayo nagpa-planning, very centralized. So
kung ano lang yung nandun sa national government, yun yung most likely na kinakascade. So, ngayon, ang kailangan natin, dapat merong nagbi-bridge dun sa local concerns at saka sa national concerns. At ito yung magiging trabaho ng ating Regional Development Council to harmonize basically the national thrust as also to the local thrust. Yun. Kalawa, yung pagdating sa electoral reforms. So maraming concerns pagdating sa electoral reforms. Siguro hayaan ko si Sir Alfred ang mag-discuss niyan mamaya. At yung ikatlo, yung economic naman. Economic reform. So, yun. Ipapaubaya ko yung ikalawa at ikatlo kay Prof. Alfred. Ayun, Prof. Alfred. Your turn naman. Explain po natin yung electoral reforms na kinakailangan natin. Marami siguro gusto marinig yung mga plano natin. Kasi dahil usapan natin ngayong gabi tungkol sa Balik Probinsya at medyo hindi siya magganong tatamaan ng discussion. Pero idagdag na lang din natin siyempre yung dalawa pang pilar, yung pagbabago sa sistema pang-politika, lalo na pagdating doon sa termino ng mga politiko, sa partidong political, sa pagbabago sa sistema ng ekonomiya. Doon sa political reform, dalawang component yan, yung sa party, yung pagbabawal na ng balimbing, yung pagbabawal na ng dynasty, yung pag-succeed ng second degree o consanguinity sa succession or by election ng termino ng opisina ng mga nahalal na politiko. Yung sa huling usapan namin sa Kongreso, bago na-infect yung mga miyembro nito, dahil nandun kami ilang beses ng committee hearing kasama si Ron, umabot sa diskusyon sa committee kay Kong Rufus yung usapan na ano ang definition ng political dynasty, hanggang saan, hanggang kailan. Doon sa mga ilan sa lumabas na consensus doon ay ang idea na ang dynasty ay mag-i-exist kung ang kamag-anak mo sa second degree ay papalit sa'yo pagkatapos matapos ang iyong termino o tatakbo ng sabay sa'yo sa parehong level na posisyon. Doon sa discussion doon, hindi sinama yung Kongreso as official na proposal ng DILG, local government lang. So ibig sabihin, bawal tumakbo ng sabay, ang magkamag-anak sa ikalawang degree, sa posisyon na magkakahalinlinan sila o pagkatapos ng termino. Halimbawa, bawal yung mayor at vice mayor ng second degree of consanguinity. Bawal din pagkatapos mag-term out ng mayor, ang papalit sa kanya ay second degree of consanguinity rin. Ganon din sa konseho. Kung ang number 1 na konsehal ay second degree of consanguinity at maaari niya palitan ng vice mayor, bawal din yun. So yung ganon, bawal yung succession. Alis sa local government, ganon din sa probinsya. Pero sa Congress, sa pagkakaalala ko, hindi namin kinalaw yan. Inanulin din namin yung termino ng mga politiko. Sa proposal namin, kung baka pwede yung kulak ni Professor Eric sa kaniron dito, sa pagkakaalala ko ay 2 termino o 3 termino, 4 o 5 taon. 2 termino na 5 taon ang palagay namin ay medyo tama lang. Pero paano kasi sa Kongreso may nag-propose doon 3 termino na tigli 5 taon. Sabi namin, medyo grabe naman yan. Although meron pang isang proposal na isang termino 10 taon. Sabi, mas madala naman yan. Pero yun, ang idea kasi namin, yung pakontiin yung termino, pero pahabain yung lawig ng termino, sa thinking kasi namin yung mas effective. Kasi parang hindi namin makuha yung logic na bakit every 3 years may election. Hindi naman sapat yung oras para makapagplano or makagawa ng anumang konkretong programa, yung mga halal. Sa totoo lang, pag bagong halal kang locally elected official, yung unang taon mo mauubos yan sa training. Yung pangalawang taon mo, doon ka magsisimula ng mga programa. Sa pangatlong taon mo, eleksyon na uli. Kaya hindi siya rational na sistema. Ganun din sa Kongreso. So yun yung isa sa mga proposal namin. At least for that time sa House, saka sa local government. Sa Senado, mayroon din kami proposal, ngunit medyo hindi pa malinaw yung huling position sa Senado kasi yung transition doon sa bagong termino yung isa sa pinag-uusapan doon. Pagdating naman sa reformang political, yung sa political party reform, naglagay din kami ng pagbabawal doon sa pagpalipat
lipat ng partido na tawag natin Anti-Balloting Act. Kung saan bawal ka na lumipat sa isang partido sa particular na panahon. Kumbaga merong parang ban. Pero pwede ka lumipat pero may ban. After nung ban, doon ka pwede lumipat. Yung huling diskusyon namin dito is 2 taon o 1 taon pagkatapos o bago mag-eleksyon ka pwede lumipat. Kasi nagkakaroon ng constitutional issue dahil ang sabi nga, meron din naman punto rin, meron ka dapat malayang karapatang pumili ng organisasyon na sasalihan mo. Ngayon kung maglalagay ka ng restriction, maaaring maging constitutional issues. Sa ibang bansa nga naman, kaya walang balimbing, naging tradition kasi nila, hindi balimbing. Kumbaga may delikadesa sila doon nung na-develop yung ganung value. Pero may mga bansa rin sa ibang mundo, sa ibang parte ng mundo na kung saan merong penalty yung paglipat-lipat din ng partido. Yun yung isang paraan para madisiplina yung mga partido natin. Tapos magkakaroon din ng mekanismo kung saan pwedeng pondohan ng gobyerno o ng estado yung pagkampanya sa pamamagitan ng pagkuha ng donasyon o contribution mula sa mga miyembro at sa mga taong gusto mag-donate sa partido. Doon sa aming proposal, individual lang ang pwede mag-donate, hindi korporasyon. So kahit let's say mayaman ka tao, yung mga tao lang ang pwede mag-donate na miyembro ng korporasyon, hindi yung korporasyon mismo. So may limit siya. Merong kumbaga may maximum na pwede kang i-donate na amount. Yun yung sa political reform, yun yung sa reforma sa politika, sa termino, sa dynasty, sa anti-balimbing, saka sa pagkakaroon ng pondo para suportahan yung mga partidong politikal. Yung pangatlong component, yung economic reform, ito yung liberalization. Ito yung pag-aalaw, pag-lift ng mga foreign equity restriction sa mga key industries. Doon sa proposal ng Kongreso, ang sabi lang nila, doon sa proposal nila nakalagay doon, gusto nila ilagay lang doon sa mga provisions sa Constitution natin as provided by law. Kumbaga, ang proposal maglagay lang ng provision na pwede magmay-ari kung sino man, depende sa batas sa ipapasa ng Kongreso. Kumbaga magiging ano na siya, isa na siyang statutory requirement. Pwede na siyang pagbuhay kung kinakailangan ng sitwasyon. At palagay ko magugustuhan to ng mga korporasyon dito sa atin na gumagamit ng PDR para kunyari magkaroon ng dagdag na kapital. Medyo hindi siguro nila nakukuha yung konsepto na yun. Pero parang nagtamaan ka, Bro Alfred wala naman. Parang may naman. Simula pa lang, merong padaplis ka agad May pahapyaw ka na, pare Titsurete ka lang. Kasi kasabi nga ni Secretary Olivar, sa mga medyo magaling namin kasama din, yung Pilipinas ang nahuhuli na pagdating sa FDA talaga, totoo naman. Maraming nagkukumpara parati bakit yung mga kapitbahay na sa Southeast Asia ang gagaling mag-respond sa COVID. Ang nakakalimutan na lang ikumpara, mayayaman na itong mga to, sila yung may pinaka-least restrictive na foreign equity requirements sa kumpanya at kumpara sa atin tayo pinaka-restrictive. Mas marami silang resources, mas maraming income, mas maraming job opportunities sa kanila, kaya meron silang pang-pondo para pag-responda sa COVID. Tayo, kailangan i-align yung buong budget natin para na kasi nga, kulang tayo sa kapital. At yun yung dalawang component. At hopefully, yung actually pang-apat na pilar is yung bagong konstitusyon. Yung bagong draft. Na idea dati kasi yung mga nagtatanggol kasi ng salikang batas natin ngayon, yung mga conservatives na ayaw magbago, puro matatanda na. Mga hindi naman natin sinasabi nasa airport na sila, no? Pero ito yung mga tao na palagay namin hindi na sumasalamin sa pangangailangan ng bagong henerasyon ng mga Pilipino. Kaya yung rallying cry namin na ginawa nila Sir Ron dyan, yung bagong konstitusyon sa bagong henerasyon, yun yung idea na hindi na ito ginagawa para sa current generation, para na doon sa future generation natin. At i-allow natin yung mga future generation natin, nung palagay nila malito, pwedeng i-restrict, gawin natin flexible yung saligang batas natin. Yun yung idea. Isang flexible na dokumento na mababago ayon sa pangangailangan ng pagkakataon. So yun yung idea nung, in brief, yun yung idea ng 4 pillars, itong core movement na ito, na nag-shift na tukol sa mga provision na yun. So hindi na to pagbabago ng lahat, ang tawag natin dito ay strategic amendments lang. Pagbabago lang ng ilang provision. So yun po. Yun yung summary. Ano natin. Galing. Professor Alfred, diba? Sobrang klaro nung plano ng DILG sa constitutional reform. Ang maganda dyan, 2 taon kasi, natin yun
Dalawa natin pinapag-usapan. At saka dami natin pinagdaanan para lang masulong yung mga reforma. Nagsimula sa federalismo. Kaso yung problema sa federalismo, marami tayong mga kababayan na hindi kaagad naiintindihan kung anong importansya na baguhin yung current unitary system into a more federal type of government. Ngayon, ang maganda dyan dahil sa, no, I'm not saying na maganda yung nangyayari sa atin ngayon dahil sa pandemic, but because of this crisis, namulatan yung ating mga kababayan. Maraming na-realize na, alam mo, may problema pala tayo ating sistema, no? Kasi may mga nagsilabasan lahat ng ng mga issues natin systemically. Sa barangay level pa lang, makikita mo may problema talaga tayo. Ang bagal ng yung kabagalan ng pag-distribute ng social amelioration is reflective of a broken system. So meron po tayo talaga mga changes, systemic changes na kailangan baguhin. Ang maganda dyan, yung pinaka-good news natin this week, biglang lumabas ng pahayag si Senator Bongo na, meron akong idea. Bakit hindi na lang natin bakit hindi na tayo magsibalikan sa probinsya? Kasi maraming mga probinsyano dito sa Metro Manila eh. Diba? Sabi nga nila, 9 million ba or 12 million population in Metro Manila? But during the daytime, that's more. That's around 18 million. So most of the people who are in Metro Manila are actually from the provinces. At lumuluwas sila from mga transient na pumunta na Metro Manila to earn a living. So I think this is the best time. It's as good as any time to actually make changes. And this is an opportunity kasi ngayon mas lahat uhaw sa impormasyon, uhaw sa mga solusyon ng mga tao, lahat sila bukas sa mga pananaw, bukas ang at sa lahat nakikinig sa mga suhestyon. Diba? So ngayon, maganda yung sinimula ni Senator Bongo. I-suggest natin sa mga mamamayan na magsibalikan sa probinsya. Pero syempre, hindi lang tayo magsisibalikan sa probinsya na walang plano. Kaya naglabas ng executive order ang presidente, which I actually showed John D. and of course our also co-host Eric about what the plans are and ano yung mga initial things na nilatag ni Senator Bongo at na aprubahan ni PRRD. So, sirs, let me ask. Let's start with Johnny. Johnny, you have questions for our professors regarding Balik Probinsya na paano natin ito i-correlate with the existing campaign of the DILG for constitutional reform and how this became an opportunity for the DILG kasi medyo nagtutugma yung Balik Probinsya na programa sa constitutional reform. Actually, binabasa ko kanina yung Executive Order number 114. Ngayon, pagkatapos ng paliwanag ni Professor Alfred at saka ni Professor Eric, I can't imagine actually implementing this without any sort of reform eh. Kasi, alam mo, napakagandang hangarin talaga nito. And it's such a good platform. Pero siyempre, alam naman natin lahat na, the devil is in the details. Nasa implementation yan eh. According to how we are currently set up, hindi ko alam kung kaya natin suportahan yung napakagandang hangarin na nakalagay sa 114 eh. So, correct me if I'm wrong, Professor Alfred, no? I think, totoo ba na, ito yung feeling ko, I'm by no means an expert, no? Pero I feel that there has to be, hindi optional, no? But there has to be some sort of institutional reform para ma-implement ito. Totoo ba yan? Yeah, tama ka dun, boss. Kasi yung idea nung short-term, meron kasi short-term, medium-term, long-term parts yung Balik Probinsya. So, siyempre yung short-term is transfer people, medium-term is developing infrastructure, yung long-term, yung laying down some institutional requirements. Ito nang yung na-release nga ni Ron kanina with regards to social welfare, halimbawa. One thing that will make Balik Probinsya successful in the long run is how empowered local government units are. Kasi what's the point of transferring people if you transfer them to areas that don't have the ability to absorb them?
As practice right now, marami na po tayong mga LGU sa Metro Manila na nilalabas yung urban core nila, the transfers of surrounding provinces like Laguna or Cavite or Rizal, but they still retain their voting rights in their LGU sa pinanggalingan. Ang tawag namin dyan, tawag ko ni Prof. Eric dyan, pataguan yan eh. Yung talagang nag-enjoy sila, nandoon sila sa probinsya na pinagtapunan sa kanila, sorry for the term, yung relocation site nila, they use the local government resources there in terms of the use of roads, facilities, public schools, but they do it in the LGU that transferred them. Yung mga ganon, so parang, so yun yung isang thing na nakita medyo strategic obstacle dito sa short-term implementation ng Balik Probinsya. Kasi you could transfer people, of course, we've been trying to do that, panahon pa ni Mayor Lacson noon, alam niyo yung kwento nun, yung mga nahuli sa na dinala sa barko, dinala sa Davao, yung ganong kwento. We've been trying that for a long time already eh. But these people will come here because nandito yung growth eh. So without accompanying structural reforms, truly political and economic, it will be difficult to sustain. Right now, it's easy kasi we have emergency rule, we have COVID and everything. But the new normal should actually discourage too much travel. You must create centers of work outside Metro Manila now, not tomorrow, not in the future. We must decentralize now, and tama ka sabi niyo, there's no better time to implement these reforms. We started with era. I mean, halimbawa na lang yung social welfare, yung sa SAP. Could you just imagine kung yung pera naka-agad, nasa regional level na talagang may nakaalat dyan na SAP na naka-implement na, or kung dinecentralize sana yung ID system, baka nagawa na ng LGU yan nung simula pa lang, hindi na naglalay kay NEDA, kaya natagal. Yung mga ganun bagay, these things. The Balik Probinsya is the top to bottom thing, no? Pero unless accompanied by other structural, it will be difficult really. It can be done, but there will be structural obstacles in the process of implementing it right now. Ayun. Sir, maraming salamat, Professor Alfred. Professor Eric. Dagdag ko lang, sir, no? Actually, kung titignan natin itong COVID-19 situation natin ngayon, magnifies the problem talaga in terms of the current structure and the current setup. And what is that? Kitang-kita mo yung problem in terms of governance. The way that LGUs actually rise to the occasion, lalo na sa pagdidistribute ng SAP. Diba? Kitang-kita mo dun yung dynamics na kung saan pagalingan. And right now, ang politika nila is kung magaling ka, mas mataas ang chance mong manalo by 2022. Meron ka rin ding posibilidad na tumaas or umangat ka into a national position. So, ngayon ang name of the game is how you govern. So, yun yung dynamics ng politics ngayon kung paano nag-perform. At ngayon, yun katulad ng sinasabi ng kasama din namin si Sir Iro, mga local chief executives ang medyo talagang mapapansin natin nagra-rise dun sa occasion. Now, ibalik natin sa konteksto nung sa Balik Probinsya, ito, kitang-kita na hindi ko alam kung mananalo pa yung mga hindi nagpe-perform na LGUs. Nakakalungkot sa 2022 kasi wala pera-pera lang. Yun yung talagang sitwasyon dyan. Katulad ng balikan ko yung sinabi ni Sir Alfred kanina, fina-facilitate mo na gustong mag-transfer, pero kung hindi mo ililipat na botante sila nung paglilipatan mo, just the same. Kasi ang ginagawa ng mga politiko dyan, yung term na tinatawag ko, panaguan. Pag merong kalaban niya na mabigat, ang gagawin yan, imomobilize siya na bubunutin yan, pandagdag yan ng boto. Halimbawa, yung iba dyan, as far as I know, meron dyan, parang isang buong dami ng barangay. Panaguan niya lang yon. So, kakalabitin yan para dagdag yan na boto pagka time na di ka na yung laban. A good example is, pag pumunta ka ng areas ng Cavite, ang daming mga resettlement sa Cavite na galing ng Manila. At umuboto sila sa Manila. So, just imagine, mga pagpalagay mo na 200-300 na botante. So, may effect na yun in terms of sa margin ng votes per kandidato, per politiko. So, yung Balik Probinsya, I think we have to look at it from katulad, kung nagawa natin na whole of government approach, dapat whole of government approach din yung Balik Probinsya
So hindi mo lang titignan dyan na ilipat mo sila. Titignan mo rin dyan yung component ng livelihood, ano yung component ng education, ano yung magiging buhay nila. Pero yun, tama yung sinabi ni Sir Alfred kailangang maghanap na tayo ng ibang lugar outside Manila. At hindi lang tingin ko outside Manila, the greater Manila area should also be decongested. Bakit? Kasi ginagawa ng iba. Tignan nyo yung, pansinin niyo yung San Mateo, Montalban, Antipolo, Cainta. Pag hindi na kaya sa Metro Manila, doon nag-i-expand yung mga tao. Kaya dumadami rin din yung mga informal settlers dito sa mga lugar na to. So, ako tignan din natin yung radius na kung saan itong mga probinsya na to o mga lugar na ito is doon din nagsisiksikan yung iba nating mga kababayan. Actually agree, no? Kasi marami kasi akong kilala na who are living in Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, pero nagtatrabaho sa Metro Manila. Tapos balikan ito every day. Yeah. I mean, commute pa lang nila 4-5 hours, no, in one day. Nandun na sa commute niyon. Tapos parang sayang, parang tapon lang talaga yung oras, 'di ba? So thank you very much for the and if I may ask a question. Kasi 'di ba meron tayong short, medium and long term programs. Do we have, like, for example, for the short term, maganda kasi relocation, agri-based support services, educational programs, ganun. Do we have a certain timeline already for these stages na tina-target natin? It doesn't have to be cast in stone, but meron na ba tayong tina-target? Say, for example, for the short-term educational programs, relocation, ganun. Do we have some or nasa ere pa to lahat? Pare. Good question. Meron naman na-implement. DOTR is trying that. Meron na silang attempt na parang, in fact, even before the Balik Probinsya came, there was already a move to transfer government headquarters, government agency offices outside Metro Manila. Nagsimula na DOTR. Yeah, they did transfer their head office outside sa Pampanga na. Now, the problem now is that currently, how are we going to move people under ECQ environment? Kasi that's good. ECQ Metro Manila, di ba? So, we're looking at, there won't be any, let's assume ECQ until May 31. So, June, GCQ. Who are we going to transfer abroad? So, right now, as far as we know, agencies are developing their own approach how to implement this. The last time I heard from DOTR and NHA, kasi NHA yung executive director ng program. So, alam niyo na yung bakit NHA yung ginawang executive director, kasi housing So, ultimately, ang unang target dito, my thinking, are ISPs, informal settler family, ISF yan, yung mga informal settler family. So, there will be perhaps a more intensified movement of informal settler families, especially those who are living along build projects, yung mga nasa area na nasa periphery. Yun yung thinking ko kasi NHA yung last time narinig ko na-produce ng medyo concrete statement of they're ready to implement. So I'm thinking it will be ISFs. But at the same time, meron sa Metro Manila Council that they don't want transferring their ISFs outside Metro Manila anymore. Ang gusto naman nila, may pule yung in-city housing na. For the reasons nga in-explain ni Professor De Torres, may both political and economic reasoning yan. Ayaw nilang bitawan yung ISF nila kasi butante yan Part din yan ng era computation. Kasi population yan So, ito yung mga policy detail yun yung parent na isosolve. Paano mong i-address kasi identified na lahat ng ISFs Lahat ng LGUs meron nyo lalo sa Metro Manila. So, kilala mo na kung sino yung mga transfer mo ngayon, yung mga sa ilalim ng tulay, yung mga sa kana, yung mga ganyan. Madaling tangbaklasin yan So, pag nilipat sila, yun yung magiging challenge dyan. Sir, dagdag ko. Primarily, Sir, dagdag ko din dyan. Maganda yung tanong ni Tokayo. Ang dapat din tignan, demographics. By demographics, let's say, sige, dito sa Metro Manila,
And I'm sure dapat dito nag-uusap si DSWD at saka LGU in terms of the targeting. Ang critical dyan yung targeting. Let's say, ano ba yung magiging component? Pagka ba may 3 taon pa lang informal settler dito, 3 hanggang 5 taon, pababalikin mo ba? Second, by demographics, titignan mo yan, sino yung pinakamalalaking cluster? Let's say, galing mga Bisaya ba, mga Bicolano, na kung saan nakipagsapalaran dito sa Manila tapos hindi na bumabalik. Kumbaga, tignan natin yung picture dito. Tapos, ang pinaka-problema dyan, kasi ako halimbawa, taga-region 8 ako halimbawa, or ganitong region, gusto ko nang bumalik. Pero primarily, kaya sila umalis is because yung existing system na yun dun sa mga regions na yun, ang dahilan kung bakit sila pumunta ng Metro Manila kasi mahirap pa rin din. So kahit gusto kong bumalik, pero kung ang thinking ko na, uy, babalik ako pero magtatanim ulit ako ng kamote. Di ba? Parang, recurring lang yung magiging problema natin. So, ano yung dapat na, yung tignan natin siya from, various components na dapat nating tignan. Yung iba din dyan, sasabihin, meron mo kami kamag-anak dito. So, kaya namin. Kaya, yun, nagsisiksikan. So, ako tingin ko, number one is, targeting, harmonization, linisin yung listahan. I mean, ito yung pagkakataon na upuan ng DSWD at saka LGU, yung listahan talaga, ilan ba talagang informal settlers? Kasi at the end of the day, dahil wala tayong national ID system, meron din yung tinatawag ng National Housing Targeting System na tinatawag, yung FHTA. So, maaaring dapat doon, isa na lang yung paggagamitan ng source ng listahan. Kasi problema, bakit nagkakagulo ngayon sa SAP? Iba listahan ni SWD, iba listahan ng LGU. LGU, So hindi nag-harmonize. Bakit? Kasi walang reliable data. So ito yung opportunity na rin tingin ko na magkaroon ng one unified database so as to identify yung family. And ako, tingin ko, hindi na-highlight yung National Housing Targeting System. So, nandun lahat siya eh. Pero in the long run, tsaka natin ipasok yung National ID System para may verified na identification. Tapos doon na kasi papasok plastado na lahat, no? Yes. Plastado na lahat. Tapos saka natin na implement yung National ID System. So, I think all these, itong mga itong sa Executive Order 144, no? Tapos this is going to be my last question for this 114, sorry. Ang dami kasing gusto mangyari nitong executive order. So I think maraming mga programs na sabay-sabay, right? Na kasi before relocation, before transportation of people, dapat ready na yung province. Yes. Dapat ready na sila with their education, with their livelihood, and yung mga agri-support systems nila, di ba? So, marami siguro. So, what other, aside from DOTR, DSWD, and the LGU, sino-sino pa ang involved dito na government agencies? Sir, for me, dito sa project ito. Tinignan mo yung Actually, may listahan sa EO yan, nakalagay lahat ng mga ahensya na involved dyan sa oo nga pala, ang sa dami programa dito pala. na yan. Sorry, hindi pala lahat. Well, I think tama din yan because si Eric is simply underscoring na we need to all get behind this. May magandang comment kasi na linagaw yung ating manonood, si Dwayne Sagador. Sabi nga niya, it all falls down sa political will. And I think nakikita lang natin, dun pa lamang sa listahan ng lahat ng mga agencies involved in making this Balik Probinsya a reality, talaga nakikita natin dito na it has to be a combination of political will at saka yung structural reforms na re-recommend gani na Professor Alfred at ni Professor Eric. Maraming salamat. Dami ko natutunan. Marami, Oo nga eh. I just counted. There are 23 government agencies that is going to be involved in this program. Yeah. Oh my gosh, this is such a big project. Which it should be. It's a big project. And it goes without saying, na given the situation that we are going through right now with the pandemic, the COVID-19 crisis, one thing that we've learned so far in this situation is that everything should be data-driven. And na-mention ni Prof. Eric kanina, na may datos na kailangan natin i-consolidate.
galing sa DSWD, sa local government. I think this is the best time to actually do that. Because if after we overcome this pandemic, the next step would be the systemic changes that we need to undergo, which will involve also changes in how we go about our data, our systems, which include gathering data and also using that data in making these changes or doing these changes. So, yun, mahaba yung magiging discussion natin dito about, syempre, this is still ongoing. Marami pang tayo matututunan galing sa ating mga principals from above. I'm sure magkakaroon pa ng announcement. I-explain pa siguro ni President Duterte yan, yung Balik Probinsya na program na yan. At ngayon, nag-iikot ngayon si Senator Bongo at in-explain niya sa lahat ng mga media outlets kung ano ang dynamics ng programa. And then, we also want to acknowledge all the people who are sending their messages below. So I want to read some of them if you don't mind. Si Fel Fresco, dapat po ba by governor o chief minister na ang NCR? So Prof. Alfred, what do you think? Pag nagkaroon tayo ng mga reforma sa ating konstitusyon, will that be considered? Merong mga moves na even within Congress, outside CORA, to make Metro Manila into a province or a special administrative province with a governor. We have talked to some mayors, and some mayors, yung mayor from Pasig, in fact, support a governor for Metro Manila. Ganun din sa Quezon City. We had this discussion with Mayor Joy before And I think she made a statement that she supports a governor for Metro Manila. Even Mayor Isko, I think, at one point said that. Kasi meron kasi talagang yung problema sa Metro Manila is cross-cutting cities. So you really need another authority to act as a mayor of everyone else. And the MMDA, unfortunately, is not sufficient enough as a political authority to do that. So of course, merong may dynamics yan na tipong ano ba dapat elected ba or revolving head lang ba or what. But I think democratically it should be elected. But that was my personal preference kasi syempre, sasabihin ng maliliit na LGA, paano kami? That's democracy. I mean, it's weight of voters talaga yan So talaga magdo-dominate yan, Quezon City, things like that. So, I think, there's that is part of, one of them. It's not specifically part of core of having a governor from Metro Manila, but strengthening regional development council can be done also for creating an elected head of Manila. There you go. Fel Fresco says, kahit may political look ka, okay. Kung bulok naman yung sistema, wala rin. Kakainin na ng sistema. Actually, we've had so many discussions about this, whether or not, it's like a chicken and the egg discussion. Do we change the system or do we change the people? Diba? Ano ba mauna? Babaguhin ba natin yung society first? Kasi sabi nila, remember, nagkaroon ng parang press conference si Mayor Isko. Nagkaroon siya ng Q&A in one of those events in Manila. Tinanong sa kanya Mayor Isko, are you in favor of federalism? Ang sabi ni Mayor Isko, okay, ako wala naman ng problema sa federalismo. Kaso lang, ito lang tanong ko. Pag binago ba natin ng sistema, magbabago rin yung tao? Kasi kung magbabago man tayo ng sistema, kung pareha pa rin yung tao na magpapatakbo, di wala rin yung binago nating sistema. Yun ang kanyang argument. But I don't know, syempre there's two ways to go about that. Meron tayong mga counter-arguments about that. And I'm sure Prof. Eric, anong masasabi mo dun sa comment ni na about the system and the personality? Ayun. Sir, para sa akin, based on personal experience, it all boils down to leadership in the system. Ako, I'm speaking as not just a faculty but as a Mariqueño. Lumaki ako nung panahon na ang unang mayor namin, si Bayani Fernando. Yun lagi kong kinakito. Yung first 3 years ng term niya, I mean, unang taon pa lang, yun yung kinikwento ko, yung nanay ko, yung bakuran namin sa gilid, meron siyang garden. Overlapping siya dun sa Eskinita.
Pagising namin ng isang araw na lang, sira-sira na kasi binabakbak dahil kagawa ng sidewalk. So, nobody really, tapos pag pumunta ka ng palengke before, I mean talaga naghahabulan yung mga tao kasi yung mga illegal vendors, pag kinuha yung gamit nila, hindi na isinasauli tapos sisirain talaga. So, nung first year niya, I mean, ang sabi namin, ano ba ginagawa nitong taong to? Nobody really understand what he's trying to do. Now, as time goes by, ang sinundan niya kasing framework, yung tinatawag na broken windows theory. Yung broken windows theory, yung pag nakita mo na yung buong paligid mo magulo, so parang yung act na parang, okay lang magtapon ng basura, ganyan. So, he created a model community. And then, yun yung nireplicate niya sa bawat barangay. Then all of a sudden, we found ourselves na, yung culture evolved, the behavior evolved, kasi may nakikita kang strong leadership na walang sinisino. Pagka nakita ka nagtapon talaga, may mga bantay-bayan, yung tinatawag na bantay-bayan agents. Pag hindi ka tumawid sa tamang tawiran, huhulihin ka. Pero hindi lang nakikita mo pag maganda yung paligid mo. Masarap yung pakiramdam. And then, pagkatapos ni Bayani Fernando, kay Mayor MCF, hanggang kay Mayor Del at ngayon kay Mayor Marcy, nag-evolve yung Marikina. Kaya para sa amin, hindi usapin yung disiplina muna na Parang sa amin, nag-evolve na kami into something na it's something that's just but natural. Kasi ito yung tama ito yung mabuti. Like for me, pag naglalakad daw kasi, nagtatrabaho ko sa Manila. Mahirap ikumpara kasi siguro, tingin ko, Manila has a long way to go to Marikina. Pero dun pa lang, ako, sanay akong doon ng tumawid talaga sa tamang tawiran. Pag may kalat ako sa sarili ko, na-invite na sa akin na ilalagay ko na yung basura ko sa bulsa ko So it's part of how evolve as Marikenyo. But if you're going to say kaya ba sa buong Metro Manila, tingin ko kaya. But it all boils down to leadership and governance. Kasi yun nga, strong resistance. Plus, meron din dyan na whether or na yung bagong kultura, katulad yan, dito sa Marikina, bukod sa Marikenyo kami, merong iba dito na hindi din dito settle, yung mga legitim na tinatawag, sila yung mga talagang taga dito. Pero as time goes by, na-assimilate ng mga hindi nag-settle dito, yung culture na meron kami. And if that happened to us, and if we were able to overcome the challenges yan, kaya din tingin ko sa buong Metro Manila. It's just a matter of paano mo titignan talaga yung leadership. Okay. Salamat Tingin po. mo, Very nice, very nice. Thank you for sharing. Makalipat nga ako ng Marikina. Ay, nakikinig. Galing ka namang Davao I think that's very similar to the Davao experience naman din, di ba? Yeah. Davao experience, the same with... Di ba? Ganun din Idagdag ko lang dagdag ko lang sila. Nung second na tingin kong susunod sa Marikina is Davao. When I went to Davao, nagulat ako sa Davao City. Parang malinis din, tapos nakita ko yung behavior ng mga tao. I think second to Marikina na masasabi ko na malapit talaga is Davao City. Actually, I've been to Marikina several times. I liked it there. Sobrang linis, sobrang disiplinado. Tsaka sarap ng mga restaurant dun. May pinupuntahan ako dun Parang kantong. Meron. Sarap na mga pagkain. Marami pong kainan dito. Oy, by the way, magpa-plug la ako. This is Pande Hermanas. Marikina Bakery to. Marikina Bakery to. Sa kaibigan ko to, mga komya. Oo. Actually, maganda rin na bring up ni Professor Eric Marikina, kasi matagal namin pinapag-usapan sa programang ito na pagkatapos ng COVID-19, ang first step para sa recovery is to support our own businesses, the Filipino business. And one of them, of course, we are big sa Marikina, lalong-lalo na mga sapatos sa Marikina. Yan ang for export quality yung mga sapatos natin doon. So I'm thinking, Marikina and Pateros also sa thriving. There you go. Once we start start purchasing new shoes, dapat siguro kahit before buying Gucci's or mga Nikes or mga unahin muna natin yung that support our local businesses. Kasi they need to recover from this crisis. Tama. So siningit ko lang yun doon, Prof. Eric. Alam ko yung discussion about systems and personalities, they go hand in hand. It can't be one thing alone.
we have to fix both. You have to fix our leaders. You have to also fix the system. So as much as we want to discuss more about this, so we still have another topic that we want to talk about. Salamat kila Awak na sabi niya, sir, actually one of the reasons why other Provincianos choose na manatili sa Manila kasi nila magsaka. At sa isip kasi nila, pag word probinsya is more on sakahan and all. I don't know if that's true for everyone. No? I think that's true really in terms of di ba nagkaroon ng study na wala nang gustong bumalik sa probinsya para magsaka. Because they don't see a future in it eh. There is no support, di ba? There's no support for agriculture. Which is why sa Executive Order 114, talagang specified dyan that there has to be adequate support for for the agri industry. Di ba? I think magandang observation yan. Salamat ha. Oo. Okay. Totoo kasi So, yung agriculture. okay, we'll end the discussion first. Yes, bro. Go ahead, bro. Dagdag ko lang din kasi one reason na bakit yung farming hindi na sexy yung dating din. Masyado siyang high risk eh. Kung sarili ko, yung capital gagamitin mo. Ang high, kahit yung klase, we tried that before. We did like aqua farming, sumpo. Ang daming market risk eh, yung pagbula sa production, sa transportation, versus pa doon sa pagyo, yung support infrastructure. Kaya maaaring bountiful harvest mo, pero kung sobra namang excess yung harvest, bagsak din yung presyo mo. So, may weird thing about our tama nga na doon sa EO, talagang multi-agency approach kasi talagang it shows na pag the national yung bayan ngayon, yung efforts ngayon ng national government natin, it shows that if you could bring your products to the market like what happened right now, farmers earn money right now. Right now, from what we are reading, this is one of the most productive months for rice farmers right now kasi pinakyaw lahat yung bigas nila eh. Because government will step up both their produce and other. So ito yung kailangan natin, yung ganyan, that we want to transfer people from the Manila to the provinces. We provide the infrastructure that we get their produce and bring where we need. I think ito yung mababago sa yun. Dapat itong mga natutunan natin ngayon sa COVID crisis na to will be part of our new normal na yung gobyerno sa distribution, saka sa purchase ng goods din. Okay. Siguro last na lang sir, dagdag ko. Para kasi pag sinabing mga magsasaka at saka mga mangingisda sa atin, medyo ang tingin mahihirap. But it's iba kasi sa ibang bansa eh. Kaya tingnan nyo, yung mga magsasaka dito sa atin, pag nasa agribusiness ka, parang ang ginagawa nila, mga anak nila, wala lang mga natututong magsaka ngayon, saka mangisda. Kasi yung mga anak nila, pinapag-aral nila, tapos naging professionals na. Yung kung paano mo tinitignan din, nawawala na yung may kaalaman talaga. Kasi iba yung tingin-tingin, no? Trabahong mahirap. Well, in fact, hindi. Actually, it's a craft also, kung titignan rin. Tama. Na it's a decent job, marangal siya. Yun, so, tama yung component siguro na dapat natin tignan. Kaya, in a way, holistic talaga siya at involves maraming agencies. Kasi, yung narrative dapat, hindi na pag bumalik ka ng probinsya, ganun pa rin din yung gagawin mo. Hindi na. Iba na. Tama. Kaya meron mga iba't pang ahensya ng gobyerno na tutulong para ma-develop yung probinsya. Well, sana isang Ron, bandagdag lang. Meron kasi isang movement ngayon na tawag na farm to market, parang direct to market. Wala na yung middlemen. And that's, I think, one thing that we need to ensure that if people are going back to the provinces, tapos magsaka man sila, wala nang middleman. Diretso na sa market para wala nang kaltas-kaltas sa binabayad sa kanila. I think that's one of the things that we can make sure na yung farm to market na yan na ma-impose talaga natin during this program, itong EO na to. One thing that you will realize about our farmers kasi one thing that's making it very difficult for them to earn enough for their families, the middleman usually is the one getting the chunk of the revenue. Yan ang kumikita talaga. Yung mga conversion like parang grab food, parang grab saka or something. Extra boost yung na grab. Tama ka dyan, Prof. So anyway, hindi magtatapos yung
discussions on Balik Probinsya kasi I'm sure marami mga developments mangyayari within the next few weeks. Well, okay lang yan. Dapat balik professional tayo para balik professional talaga yan. Magiging regular yung mga professors dito. Okay lang. Tamang-tama rin yan kasi gusto rin namin i-promote yung constitutional reform campaign ng DILG. Related rin yun sa Balik Probinsya na programa ng gobyerno. At gusto natin na maintindihan ng mga tao rin, kagaya ng sabi ko kanina sa inyo, this is the best time for us to explain or to push for this campaign kasi lahat ng mga tao ay nakikinig. Lahat sila ay open to change, open to suggestions. So hopefully they can listen to or view the program in the next couple of days because we'll have the professors back also to discuss further ang Balik Probinsya program and then constitutional reform. So for now, we'll leave right there the talks on Balik Probinsya. Ngayon, it's time for us to talk about the most controversial thing today and yesterday, last few days so far. And I think it's going to continue on for the coming week. So ito na yan. Ready na ba kayo? Meron lang ako i-share ng konti para sa inyo para maging fun yung ating conversation. Exciting. Ayun, medyo na trivial. Natatawa ako kasi dahil biglang sumibol yung mga memes ng tao na to eh. At siyempre marami ring nainis sa kanya. Sabi nga ni John D, medyo nag-apologize na yata today. Naglabas na siya ng after what transpired yesterday. Was this a leak of the ABS-CBN meeting? Nagkaroon sila ng parang Zoom meet ng mga artista yata eh. Tapos for some reason, I won't be surprised if they intentionally leak some of the videos, but it did come out and the public, it caused sort of a controversy because two of their main stars, si Kim Chu at si Paring Cardo, played by what's his name? Coco Martin. Biglang naging agit siya, galit na galit siya dun sa kanyang video, naghamon pa. Ang narinig ko kanina, kinuwento na lang rin sa akin, yung mga kaibigan natin sila Robin Padilla at at saka si Ipe. Parang tinanggap yung hamon niya. Ibigay mo yung numero mo para magkita-kita tayo, magkaalaman. Kasi socially distance sa kaalaman. Socially distance bakbakan. So siyempre, nagkaroon ng matinding criticism against Coco Martin because we just found out how much these people are earning, the main stars of ABS-CBN. Ang laki-laki ng mga kinikita niyan. Ang sabi, according to some of our sources, si Coco Martin earns 500,000 per episode of Ang Probinsyano. So per taping, kumikita siya ng 500,000 piso. Okay, meron na ako gusto mong di ba? Matindi. Kung i-donate lang niya yung isang episode niya sa frontliners, no? Ang daming face mask nun. Ang daming mabibiling mga yun. Episode. Ano yun, Prof? May idea kayo how much per episode? How much per episode kinikita niya? 500,000 pesos. Wait. Yun ang sabi, Ron, I got a message from my friend. It's 1 million pesos per episode siya. He's 500,000. 1 million per episode. 1 million pesos per episode. Wow. Nagulat ako, kinorekt ako eh. Minessage ako ng kaibigan. Sabi niya, hindi 500,000. Pang supporting yan, sabi niya 1 million si Coco. 1 million. Laki. Oh my gosh. Oh my God. 1 million pala ang tindi. So ito, gusto ko lang ipakita sa inyo. Kaya pala galit yung mama. Kaya pala sa emosyonal. Ito, gusto ko ipakita sa inyo. Sige. Gusto ko lang makita ninyo itong lumabas na meme ni Coco Martin. Mahal yan eh. Di ba kay Batman yan? Nakita ko yun sa Batman Batman Returns eh.
Grabe. Hindi daw ano, Oo nga. hindi daw pwede, sabi nga nila, hindi daw pwede installment sa sasakyan na yan, dapat cash bilhin mo ng buo. Wow. Magkano yan? How much is that? 50 million pesos po ang halaga What? ng sasakyan na yan. Binayaran niya cash? 50 million pesos. Oh, di Bahala ba? sa transform. Bahala nagiging robot yan. Diba? Grabe. 50 million. Building na yun Di ba? Isn't that a building already? Building na yan. Franchise. Oo. Malit na Kaya nga, Jollibee na yan. Hindi ko nga, di ba? Isang franchise ng Jollibee na yun, no? I think si Aga Mulak binayaran ng Jollibee ng isang prangkisa dun sa town center. 50 million pesos worth yata yung franchise na yun for as talent fee. But it only sorry, pasensya na si Coco Martin. I'm sure a lot of people are fans of his and people always sinusubaybayan nila yung ang probinsyano. Every night ba yun lumalabas? Every night yung programa, no? Yeah, 5 days a week. 5 days a week, sir. 5 days. 5 days a week, no? So napapanood natin si Coco Martin. Sabi ni Jojo, ating kaibigan, para daw mas okay in the spirit of fairness dapat imbitahin natin si Coco Martin sa ating discussion. Why not, di ba? Mas maganda sana we get this di ba? We get this take. Siguro. Ron, pasuotin natin ng face mask kasi lugi tayo sa kagwapuhan Di ba? Dapat tayo naka-face mask. Kung hindi, talong tayo. Wala nalunod sa atin yan. So anyway, kung nakikita ninyo si Coco Torre daw, hindi si Coco Martin. Okay, sige. Mali. So, the reason why we're bringing up Coco Martin, this goes beyond kasi this really silly situation or issue, no? First of all, ABS-CBN is a big media company. It's earning billions of pesos yearly. And if I'm not mistaken, it's the biggest network in the country. Diba? And then, of course, if you dig deeper, we have characters like the personalities who used to work for ABS-CBN, like Jay Sonsa, who's out, who's been doing interviews, and he's talking about ABS-CBN, and he's I don't think he's there's syempre merong magsasabi na baka bitter lang si Jay Sonsa kasi wala siya sa ABS-CBN. We don't know the story behind that, to know how he left the network. But meron siyang mga things na sinabi about ABS-CBN that kind of, it's very bothersome. Nakakagulat rin. Kasi for a company that's earning so much in the billions and one of the biggest networks, marami pa rin, may mga lumalabas ngayon na kwento about former employees, disgruntled employees, talking about ABS-CBN. And Rick, diba, may pinakita kong video sa inyo kanina about this former cameraman of ABS-CBN. Actually, he was addressing Coco Martin pa in that video. Kasi nakasama nila si Coco Martin sa mga tapings. And I think Coco Martin that time was still a new actor, and they've spent time together. And then he said, he was addressing Coco Martin as if, na parang, hoy pare, parang nakalimutan mo yata kami. Na nagreklamo ka, tapos naghihimagsik ka sa publiko about sa mga nangyari sa'yo, pero hindi mo kami naisip 15 years ago nung kami may problema against ABS-CBN. Dinefend mo ba kami? Hindi naman. Parang ganun ang sinasabi niya. So, yun, we're looking at, kasi what we notice about the main narrative of ABS-CBN is that they're always harping about the 11 million employees of ABS-CBN being 11,000. Sorry, 11,000. Hindi, sabi ni Maria Ressa yun. Sabi ni Maria Ressa, 11 million daw. Kaya maniwala tayo kay Maria Ressa kasi dating CNN reporter yun eh. Tsaka tinakausap ng mga celebrities sa Amerika yun. Dapat maniwala tayo kay Maria Ressa na 11 million employees meron ng ABS-CBN. Anyway, so yun na nga, 11,000 employees ng ABS-CBN, kawawa naman ang sinasabi nila. Pero meron pa rin mga lumalabas na ganito, mga kwento. Paano naman yung mga tao na iniwan sa ere ng ABS-CBN? Like for one, yung kwento nung guy na to, itong
cameraman ng ABS-CBN, inimbitahan daw sila ng ABS-CBN sa isang Christmas, sa isang party or para sa isang restaurant, isang hotel na mamahalin. Pinakain sila, pinabuffet sila. At the end of the dinner, bigla napansin nila may mga security guard daw surrounding them. So nagulat sila, bakit kaya? Anong meron? Yung pala, they were about to hand their pink slips. They were fired, parang natanggal sa trabaho right there and then. And that was even before Christmas. So yung mga sinasabi nga daw, ni Coco Martin, kaya sila parang masama ang loob nila kagaya pag naririnig nila sila Kim Chu, sila Coco Martin, akala mo naman ang laking kawalan sa kanila na hindi sila diba, na nag-end yung franchise ng ABS-CBN. Alam naman natin na marirenew rin yan eventually, pero sila bigla na lang sila nagkakaroon ng outburst of emotion about that. But if you think about it, may inconsistencies doon. Bakit, saan ito mga emotions na to when actual people who work from ABS-CBN actually went through a lot because of this company. So yun lang naman yung mga usap-usapan dyan, di ba? Oh, that same person also went to say na 18 years nga namin inaantay ang Supreme Court mag-decide na magpaparegular kami. Ikaw nga, 3 araw pa lang. Tama. Nagagalit ka na. Di ba? Parang may ganong klaseng sentiment. So, I think, yun nga yung sinabi ko kahapon, di ba? I think itong Chico Martin and I think, na nadala lang talaga ng emotions nila. Kasi, di ba sabi nila, kung wala kang magandang sabihin, tumahimik ka na lang, di ba? Because, do not say anything, don't make decisions. Ano yung Prof? So meeting ba yung, or nag-post lang sila ng video, yung nagsasalita sila? Parang Zoom meeting, Prof. Zoom meeting ng mga artista eh. So they were talking to each other, then they Zoom them. Mang Sirs, tanong ko rin, anong assessment niyo? Was it all orchestrated or ni Tito Boy? Alam mo naman si Tito Boy, magaling mag-orchestrate dyan ng... Hindi, I mean, ano ba ito? Parang he served as some sort of moderator naman eh. So, naiintindihan ko yung sinasabi ni Prof. Yeah. Hindi kasi parang ang tingin ko nun kahapon, was it orchestrated or parang group therapy session na lahat ay parehong nararamdaman? Kasi if it is, edi bakit kailangan i-broadcast or deliberately nilik din ba nila? Tingin ko ganun. I mean, hindi ko nakita yung logic na magpaawa. Pero yun, tingin ko lang yung kay Coco, siguro I would agree with Tukayo na nadala din ng emosyon na tao rin lang din. But as to the sincerity, I mean, yun kasi mahirap din mag-judge kung bakit gano'n. Pero makikita mo kasi yung karangyaan ng kanilang buhay. Tama yung sinasabi niyo, as compared dun sa mga, dapat may mataas ang sentimiento dyan, yung mga hanggang ngayon hindi pa regular. Yung hanggang ngayon, ilang taon na nandiyan, nagtitiis kasi walang process. Yun yung tingin ko na talagang valid. As compared yun, tama nga po sila, artista, as compared dun sa talent at saka dun sa mga nandun talaga sa frontline din, tingin ko mas yung frontliners yung dapat na affected. Bakit naman sa PBA, yung mga PBA players nag-aambag-ambag para tulungan yung mga empleyado ng PBA pero wala ka nakikita nagsusum sa mga PBA players. Di ba? Na nagsasabi ng ganyan. So parang ang hirap tignan yung sincerity ng usap-usapan eh. Yung buong process ng Zoom meeting. Kaya parang yun lang yung good point. Gandang point yan. Diba? No, I just feel this is yeah, go ahead, John D. No. One of the things that we always try to avoid naman dito sa ating programa is to look into the motivations ng mga tao eh. Kasi nga, napakahirap talaga husgahan yung mga motivations ng mga tao. And I get what yung sinasabi ni Prof. Eric na possibly it was done in the context of a Zoom meeting, feeling nila it was a safe space. So, pwede silang mag-overacting, di ba? Though there are some people who are saying na parang nag-audition na si Coco Martin para sa GMA7 kasi talagang magdamdamin talaga. Di ba? Talagang may paganyang ganyan pa talaga siya. No? But, seriously,
I think that, this is really secondary dun sa issue, which is really whether or not, di ba, tama yung overreaction ng mga taong bayan tungkol sa ABS-CBN issue na to eh. Because in the same way na ayaw natin husgahan yung mga motivation ng mga tao involved sa ABS-CBN na scandal or itong nangyayari sa kanila, I think that the informed public also should stop overreacting to this issue until it is settled properly. Diba? Dito tayo nagkaka-problema kasi as a nation sometimes, ang bilis-bilis natin mag-react. Tapos wala pa naman pala sa atin yung mga facts. No? Totoo yan, John D. Yeah, that's true. Kasi ang parating nagiging conversations usually end up with people asking more questions than before. Well, actually, the right thing to do is to ask questions first before assuming anything. Bago kasi itong mga to, pag narinig nila depending on where they get their information, they think that's already the final answer. Kumbaga, that's the truth. Natawa ko sa comment ni Jojo dito. Yes, it's a Zoom meeting, pero ang reaction niya wasn't scripted. Lalo na yung kay Kim Chu. Mukhang hindi nga scripted yun. Sigurado yung Kim Chu hindi yun scripted. Naawa nga ako sa kanya. Alam mo, Shoes, in all fairness naman kay Kim Chu, I don't think naman kasi na people should be going to her as a source of incisive analysis, di ba? It's nothing against yung kanyang level of education or it's simply as a function of what she is doing, di ba? She is an actress, an entertainer, she's a good one, di ba? Huwag naman tayong umasa na pati ating socio-political analysis na gagaling kay Kim Chu o kay Coco Martin, di ba? Kawawa naman yung mga profesor tulad ni Eric. Mawalan tayo sa baso. Di ba? Maganda lang nga sila, tapos sila pa yung mga authority. Ang hirap na. Yes, Prof. Alfred. Kaya ako personally, yung ginagawa ng lahat ng media personalities and even their news anchors right now, kasi they've been saying suppression of freedom of expression, but it seems they are really very generous in expressing their freedoms right now. So I don't get where are they saying there's a suppression of freedom, but all they've been doing since Tuesday is generously express their expressions without no one restricting them. Kaya I think it undermines their argument. Napapansin ko rin sa newscast nila nagiging editorialize masyado. Sa totoo lang, hindi na magandang pakinggan din. I mean, I have nothing against these people with the ILDs working with them. Pero minsan yung mga anchors nila, in the middle of a newscast, you must distinguish. Alin ba yung editorial portion? Alin yung newscast? Ngayon yung newscast ko. ABS-CBN then let's make a separate program for that makes it with TV Patrol and and they want to be source of information. Then let's do news. For the moment, the newscasters are the news. You won't see that I don't think you won't see that in Fox, kahit sa Fox Network, sa CNN, na pag may mga angkol na involved sexual harassment, they do not highlight yung victim no sexual harassment. Ethics yun iba i-separate yung kaso, di ba? So I think sa atin dapat matuto i-separate din yung gano'n. I mean, nothing prevents them from editorializing a news, pero kung news lang, news lang. Hindi yung sa gitna ng biglang ina-atake yung channel. So, I mean, that's editorial opinion. There's nothing wrong with it. And no one is, kasi yung mga journalist organization natin, wala kang marinig na, uy, teka, nasan yung ethics ng content? I mean, di ba, puro isang lens lang hindi masyadong malalim yung mga media. Ang dami namin mga colleagues si Prof. Eric sa mga universities na mga journalist/faculty, pero yung wall nila, puro free ABS-CBN. Post naman ng post. Sabi ko, nasan yung suppression? Sabi ko, itong mga to talaga. I mean, they have a right to their opinions, pero nako. Tama, news, diba? So that's very true, sir. Kasi naalala ko nung sa kabataan ko, I remember na whenever
whenever a journalist would try to insert some of his own opinions, ina-announce niya eh. Sinasabi niya, now I'm gonna be speaking on behalf. Diba? I remember, even si Angelo Castro Jr., di ba? He never broke character. Yes. He'd always be delivering the news, di ba? Pero whenever they want to give their own opinions, talaga binabanggit nila na opinion ko to. This is in no way reflects yung opinion na. So, hindi ko alam kung ano nangyari. Hindi na yung ginagawa ngayon eh. No? Sir, alam nyo, Wala Sir, alam nyo actually nangyayari, nagre-resonate sa mga tao eh. Kaya nakita nyo yung mga opinion ng mga tao natin dito sa atin. Lahat na pick up lang dun sa opinion ni editorial ni na Ted Payon at saka ni na ano pangalan nito, Noli De Castro halimbawa. Pag bumabanat sila sa DCMM Teleradyo o kaya halimbawa na lang pagkatapos ng TV Patrol, yung tipong i-smear at babanat si kabayan na yung facial expression niya ng ganun. Diba? It goes without saying na parang, uy, teka muna. Tsaka pangalawa pa, I appreciate yung branding ng Fox na, parang ano ba yung branding nila we tell the news, you decide. Parang ganyan. Kasi, ang ginagawa nila, ang layo dito sa atin sa Pilipinas may isang issue, kukuha sila ng dalawang pro at saka con, hayaan yung taong magdesisyon dun sa particular na issue na yun na dinidiscuss or topic at hand. Hindi dito parang commentary sila palagi, tapos makikita mo yung ng istorya. Actually sila yung very culprit ng centralization. Bakit? Wala silang ibang news kundi puro Metro Manila. Ilan yung makukuha mong news doon na makikita mo na, ito yung magandang nangyari dito sa region ganyan, region. Hindi. Even yung pinakamaliit poldapan sa Metro Manila. Hindi detalye nila. Ako taga Davao. Puta, ano pakialam ko dyan sa anuhan na yan, issue na yan. I mean, yun nandun din dun sa manner ng framing rin din talaga. Kaya ako, they weaponize, this is just, I'm speaking in sa akin lang naman tong they weaponize basically their platform to influence the people, and yun yung pinakamalaking injustice. Tingin ko. Alam mo, that's one of the things that I would agree with you tonight, Prof. Eric, no? Kasi, alam mo yung mga taga Davao, every time they watch the news, alam mo sinasabi nila, ano ba naman yan? Rally na naman? Problema nila dun sa Manila? Laki naman ang problema nila. Ang dami na reklamo. Ano ba? Tapos yung mga taga Davao, relax lang. Nagti-TikTok. Alam mo yun? Cooking contest, papagalingan ng recipe. Tapos dito, ang laki daw ng problema natin sa ECQ, kung ano-ano pa. So parang, tama ka dun Parang masyado kasi nag-revolve ang news sa Metro Manila and Metro Manila alone. Agree ako. Tama, and Eric, if I might add lang, no? One of the tragedies talaga ng weaponization of platform really is the disappearance of the moderate. Kasi once you weaponize a platform into pro and con, nawawala yung moderate. Talaga. And suddenly, diba? And you can see this diba? One of the wonderful things that the president did was that even though alam niya sobrang polarized tayo politically, he went out of his way to empower people on opposite ends of the political spectrum para he can create conversation, para he can create cooperation. Kasi yan ang kailangan mo sa pandemic You need a strong leader who's capable of bridging Diba? Yeah. So, I think sana naman pagkatapos itong pandemic na to, let's try to create naman an atmosphere where we don't have to be incredibly pro or con, pero pwede naman natin pag-usapan na there are some things na we should go together with, diba? And heal as one, kumbaga. Diba? Yan lang Naasar lang talaga ako sa mga people who insist you have to be one thing or the other Diba? Can't we just let, sabi nga ni Prof. Eric, diba? Can't we just let the people decide, di ba? Tama. Tama talaga yan, John D. I think, I feel na I think ABS-CBN should do some soul searching at this time. I mean, there's a reason why all these things are happening to them. Di ba? For some time, I've been hearing the word hubris sa kanilang situation. Feeling kasi nila they're the number one network, they have the most audience, everybody listens to them. They feel that they can control the narrative on their own. And it has gotten into their heads na that's the case. Ngayon na biglang nangyari to sa kanila, hindi nila mapaniwalaan na ganito ang nangyayari sa kanila ngayon. Na hanggang ngayon, hindi pa rin nare-renew ang kanilang prangkisa.
Diba? Sa influence pa lang nila, dapat matagal na nagawa na yan eh. Ang GMA nga, without a hitch, naayos nila. Diba? Naayos kagad nila yung kanilang prangkisa. And GMA is not exactly the most friendly to the administration as well. Diba? And you still, and if you don't mind me mentioning the CBCP also, John D, sila rin, wala rin problema. Na-renew rin yung prangkisa ng CBCP. Without a problem, even though they're also very critical of the government. So this has nothing to do with, suppressing press freedom. This has nothing to do with the government wanting to shut down ABS-CBN. This is more about the circumstances has finally reached to a point na it's catching up on them already. Kung ano may mga mistakes nila in the past, it's already catching up on them. No one is above the law. That's the problem. And especially now with this administration, kung ano ka na, lampas na yung yung time mo, hindi ka pa na-renew, dapat shutdown ka talaga. Diba? Ganun lang sumunod lang sila sa batas. Kaya nga yung question last night kay Attorney Bo Pichay, diba? Yung ating kaibigan sa football na dating lawyer for ABS. For ABS, ano ba ang dapat mangibabaw? Sentimiento o ang batas? Diba? Yun lang tanungin natin sa sarili natin Batas o yung sentimiento? Wag na tayong meron tayong argument about the gray areas, whether or not they should have given them a provisional wala na tapos na Nag-decide na sila na ang batas sinasabi na hindi na sila pwede mag-operate. Period. Nasa Kongreso na lahat ang kanilang kinabukasan, nakasalalay ang kanilang kinabukasan sa Kongreso ngayon. So, sabi nga ng iba, si Coco Martin, instead of ranting online on a video or in their Zoom meeting, he should have just lobbied or asked his boss, Gabi Lopez, bakit ganito nangyari? Baka ano pwede natin gawin? Pwede ba natin ito sa Kongreso? Ano bang pwede natin solusyonan dito? Ano bang problema natin? Bakit hindi tayo nabibigyan ng instead of ranting stupid things on air, 'di ba? Online and on social media. They should have come up with a better solution in saving their franchise. Yun yung point doon. So, I don't know. I leave. I rest my case. That's all I can say about that. Di ba? ABS-CBN. Sa probinsya Ang ganda nitong sinabi ni Alfred sa natin. Yes, attorney, sorry. Attorney. Professor. Yeah. Kasi di ba, totoo yun. The rest of the franchise was submitted for application in 2014. They withdrew it in 2016. They refiled it 2016. It was not granted in 2014. So bakit hindi na-granted in 2014? No one was calling Pinoy the enemy of democracy. Now 2016 Congress did not do anything. Now, it's just I don't think hindi na ko comprehend ng majority ng public in terms of how how the politics of franchise is actually granted. It's not based on economics, it's on the whim of Congress. Yun naman talaga yun Sa totoo lang, personally, I don't think it's the right of Congress to decide on businesses. Kasi business yun Sa totoo lang, it should be localized I don't think but because that's how the Constitution understands public utilities, lalo na ngayon na medyo ang TV, sa totoo lang, medyo backward ang technology na yan Mas marami ng platform ngayon na mas mura, na mas digital na nga. Pero ganun yung batas So, yun ang problema. So, it's not something that is, anti-democracy or what. Just how the political process works. Ngayon, tahimik naman sila for 14, di ba? So, ngayon, I understand their talents, anger, pero I think this whole debate of attack on media is really misplaced, really. Lalo na sa mga senators natin, may mga senador dyan na may vested interest in certain ABS-CBN intellectual property. So, natin sabihin kung sino, Tapos nasasalita sila in favor. Di ba? Nasasalita sila in favor of renewal. Medyo, baka mapusoy tayo dyan. Conflict of interest yan, di ba? You have relatives working in the network.
you have some IP rights over certain legacy films, diba? Pare, immediate family ba yung nagtatrabaho? Immediate family ba? Ito immediate family eh. Tas Immediate yung family isa, member. Immediate family member. Yun eh. ayun, ganyan. So, masisilip sila. I think may accountability sa Oh, dulo. nakakatawa nga yung mga nasa Senado, di ba? Nung nagpumutok yung global issue natin with this virus, tahimik. Pero nung lumabas tong ABS-CBN, naglabasan sila lahat sa mga ano nila. Hindi, Sexy. hindi pwede. Sexy. Also, di ba? Sila unang na-test. Mga dalawang beses ko na-test yan, di ba? So, di ba? First, ang hindi ko maintindihan, bakit kailangang i-certify na urgent? Ang daming batas na kailangan intindihin na mas importante pa kaysa sa kanila. Kasi ang bottom line dito tingin ko, hindi yung usapin ng media. I mean, wag doon. Katulad nga ng sinabi ni Sir Alfred. Ang bottom line, ang may kasalanan, yung mga may-ari, kasi hinayaan nilang mag-lapse. Yun yung tingin ko na hindi naiintindihan na binabaliktad nilang narrative sa mga tao. Ngayon, yung mga tao naman na kababayan, ang tingin din, nakakatulong dahil form of entertainment at meron silang corporate social responsibility na tumutulong rin din sila, hindi yun yung usapin. Usapin, batas ay batas. Walang I mean yun, yun ang problema, double standard tayo eh. Pag pinapatupad ng batas sa mga maliliit, sasabihin, bakit hindi nyo kinukuha yung mga malalaking isda? Ngayon na ito, pinatupad ng batas sa isang malaking isda. Ang daming, may sasabihin pa rin din tayo. Yun ang hindi ko maintindihan sa ating mga kababayan. Pangalawa pa, baka ito din, reflection din ito nung current na sistema. Tingnan natin, monopolize lang ng dalawang istasyon yung TV natin. Diyos ko, ano yung source of information nila? Ang dami din naman nating kababayan na walang access din sa internet. Hindi ba, monopolize lang ng 2 tsaka ng 7. It only shows yung restriction sa ating sa ligang batas. Pangalawa, baka yung pagpapasara na to, part of the new normal. Di ba? New normal of looking at things. Di ba? At baka ito yung magandang opportunity na let's give chance to others na mag-emerge. Tama. Di ba? Yung ibang mga networks na may potential din naman, may talent, ganyan. Kasi, looking at yung, masyadong, actually na, akala nila they can get away kasi malakas sila, they get to dictate the narrative. Pero look at what happened. Diba? So ako sana panawagan ko lang din sa mga kababayan natin. Wag natin there's more important things in life than ABS-CBN. Dalawang probinsyano. Hindi, nag-unfriend na nung totally sa agree. Facebook kasi may sinasabi against ABS-CBN. Bistan, bakit ganyan? Hindi natin consider yung 11,000. I mean, we're a democratic country and everyone is entitled to their opinion. But for friendships to be lost, magkasakitan kayo ng loob because of one freaking issue about closure of a network na sila rin din naman na may kasalanan. I mean, that's too much tingin ko. I think as Filipinos, we should do better. Kung pwede ko lang i-connect, Prof, sa sinabi mo, itong sinabi ni Abet Pangkubit, kaming OFW, dami umuwi in hundreds of thousands once nabuksan ng mga airport. Ganyan talaga buhay. Weather lang. Ang point ay huwag isangkalan ang manggagawa dahil sa hindi pag-renew. Ang isara ni Isko ang isitan, base sa batas, ganun din dapat. Diba? Tama. What makes the people from ABS-CBN special from the OFWs who got stranded in the Philippines na nawalan ng trabaho dahil dito sa krisis na to, diba? So, lang, pantay-pantay lang ang dapat ang pagtingin natin sa lahat ng mga pangyayari at saka sa mga tao na involved at na mga naapektuhan. So, yun lang siguro ang pinakamagandang. I think as much as we want to talk about this more, I think we're medyo sumobra na tayo sa ating time limit. Sumobra sa time limit, pero ang ganda kasi ng usapan natin eh. Meron comment dito, maybe we can leave our program with this comment from JATC Ibarra. Kaya we need federal parliament, open FDI para hindi Manila ang pinag-uusapan. Si mga kaibigan natin from Correct Movement,
Korean, Cody. Korean. Rin yan. Oh. Tama nga naman. Sana magkaroon pa tayo ng panahon na mapag-usapan yung mga changes. Talagang mga substantial changes. Yung mga pagbabago na makaka-apekto ng mga ng taong bayan, ng mga buhay ng ating mga kababayan. Hindi itong mga... Yeah, I'd like to remind people that yung taong bayan hindi lang po Metro Manila yan. Buong Pilipinas po yan. Correct. Kasi ang nakikita kasi ng mga taga Metro Manila dito lang. Hindi nila nakikita kung ano nangyari sa Visayas at sa Mindanao. So sana naman intindihin niyo na may needs din yung mga tao doon. Hindi lang dito sa Metro Manila. And that's one of the reasons why we're pushing for reform, why we're pushing for federalism early on, pero ngayon nasa reform lang tayo kasi we really need to strengthen the provinces. And that's one thing that we really need to establish as a country. No, not just because paboran natin ang probinsya, mga probinsyano ngayon, kasi probinsyano yung presidente, hindi. Matagal na, it's a long time coming, and this is the opportune time to do it. And thank you to our two professors here, that have been working hard for the past two years, on these on these projects, and hopefully, definitely have our support. We will support you 100% on this because we would like to see a better Philippines talaga for everyone. Salamat. Ayun. Salamat. Thank you. Maraming salamat. Kasama namin kayo din. Kayo naman. Tama. Nilalagyan natin ng konting drama, Prof. Eric, para, sumasabay tayo sa tama ng ABS-CBN Oo, dapat nakaganon din. Nako talaga. So, thank you guys. Thank you, Profs, for joining us tonight. Thank you. Salamat din. John, thank you very much. So, we will end with our last few words. Eric, anong final words mo on our topic today? Well, actually, nasabi ko na yun yung final words ko. Si Johnny pala. Napaisip na tuloy ako. Johnny. Well, una na nagpapasalamat tayo sa mga guests natin, si Professor Eric De Torres, Professor Alfred Sureta. And, I think it's also, in the interest of fairness, I have to remind people also na it is possible for you to fail at something and not be evil. It is possible for you to be incompetent, for example, in the renewal of your franchise and not be evil. Pero let us not confuse the two, diba? And let us all concentrate on something which is more immediate and more necessary. Yeah. So para sa akin, I really feel para sa lahat ng mga nawalan ng trabaho doon sa ABS-CBN, sa lahat ng mga naapektuhan for one reason or the other, pero we are fighting a pandemic. Kung pwede po ay sana magsama-sama na lang tayo because, I would like to be able to go to mass in a church physically, which is why I always end by asking, sana we can all give ourselves the opportunity to wait in joyful hope for the lifting of the ECQ. Kasi kaya naman natin yan. But we have to believe in our leadership and we have to work together to support our leaders. So, magandang gabi sa inyong lahat. Yan lang po. Thank you, John. Pati Corban i-lift, di ba? Hindi lang Tama. Ay, nako. Prof. Eric, next time na you're on the show, next time na iimbitahan namin kayo sa programa, meron ng inuman na part sa inuman na. Parang may alam mo din yung programa. Parang alam mo yan Kada maling sagot, may shot. Pwede. So, Prof. Eric, Prof. Alfred, salamat. Thank you so much for joining us. It's been a pleasure having your insights here. And we will catch you again next time for more of Istoryang futBOLERO. Our last reminders, of course, don't forget to wash your hands, always wear mask, and keep social distancing. Huwag kayong pasaway, lalong-lalo na yung mga kakilala natin sa Quezon City. Pwede ba? Maayos kayo! So, good night, everyone. Traffic na. Good night. Good night. Bye. See you. Salamat. Ang sarap naman. Nice.